What's up, Gadgeteers? Welcome back to my channel, and today meron akong tatrabahuin na laptop at pinapaayos sa akin ito ngayon. I-check out natin kung ano yung problema niya, and yeah. Okay, so ito yung pinapa-repair sa atin. It's an HP Pavilion X360 convertible. So, tingnan natin. Convertible siya from a laptop perspective to a tablet form. Medyo madumi. Yan. So, dinila siya sa akin kasi sabi nung may-ari, may lumalabas to sa screen na problema. At check up din natin siya ngayon kung ano yung problema na yun. Tingnan natin kung ano pinapakita sa atin. So, zoom in muna tayo. Kung nakikita ko yung sarili ko doon. Yan. Okay. So, let's see. Pinapakita sa atin problema. Tayo muna natin itong ating. Okay. So, ang problema ay yan. Oh, system fan. System fan. Apparently, sa mga HP na laptop, pagdating sa system fan, ito sa mga usually mga CPU fans yan, nagkakaroon ng error na ganyan, tapos pag hindi mo press yung enter, mamatay siya. Kasi ano yun, defensive mechanism yun nung laptop, or preventive mechanism niya, para hindi masira yung CPU, or kung meron siyang kasamang GPU, para hindi masira yung mga chip na yun. So ngayon, check upin natin, titignan natin kung ano yung nagko-cause dun sa problema na yun. Pero sabi nga dun sa screen kanina, pakita ulit natin. Ayan. Ang problema niya ay system fan. Okay. So, pagpasensyaan nyo guys yung aking magulong workstation. Hindi kasi ako naka-ready sa pagre-repair ngayon, pero tinanggap ko na rin dahil yung may-ari sabi niya ginagamit daw niya ito sa trabaho. And by the way guys, yan, this is a sign na nabaklas na yung laptop, so voided na yung warranty nito. This is a sign na ano na siya, na nabuksan na siya. And then ayan, may mga rubber pads pa rin naman doon sa iba, pero ito yung may missing rubber pad, no? So ito, nasa ilalim yung ng rubber pad yung kanyang screw. So check upin natin to isa kung meron din, and napansin ko meron din dito sa baba. So makabaklasin natin lahat yun gamit ang itong tool na to, na nabili ko lang to sa Mr. DIY. Mr. DIY baka naman otak na naman. No? Okay, so apparently this tool ginagamit ko lang. Pwede mo naman siya gamitin sa laptop, pero dedicated siya para sa mga phones. And kaya ako siya binili kasi back then gusto ko talagang mag-aral na mag-repair ng mga phones at ganito. Hindi ako madalas magbaklas ng mga laptop dahil sobrang sensitive ng mga components nila, and
di advisable kung wala kang alam sa pagbabaklas. So, kung huwag ka masyadong magmarunong pag hindi mo alam. And ayoko din magmarunong dahil wala naman akong ganun kataas na. A few moments later. So, isilipin natin guys kung maayos ba naibalik nung nag-repair nito or nag-ayos nito yung ilang component sa loob na nagpo-cause nung ganong error. Kasi every time bubuksan mo yung PC or itong laptop na to, show niya yung error na yun. Papakita niya sa inyo may problema yung system. Okay. Kung wala kayong alam sa pagbabaklas, I recommend mag-search muna kayo sa YouTube at sa Google kung paano mag-tear down ng mga gantong laptop. At syempre, i-search nyo yung specific na model, no? So ngayon, ito tayo sa mismong back panel. Makita natin itong left siya. Dito yung baterya. So, pag binaklas mo yung back panel, ma-access mo na lahat ng component sa loob. So, dito yung kanyang RAM. Meron siyang M.2 na SATA. M.2 SATA port. Pwede pa siyang gamitin for future upgrade, no? Pwede mo siyang i-upgrade to M.2 SATA. Tapos, napansin ko hard drive pa rin yung gamit niya. Kaya medyo palagay ko mabagal tong laptop na to. Okay. So, checking sa fan. May problema na yung fan nito. Hindi siya ganun-gano. Tignan natin yung connections. So, ito napansin ko guys. Hindi masyadong kita natin sa inyo. Yan. Focus mo. Focus. Ayaw na mag-focus. Yan. Ito napansin ko itong connection na to. Hindi siya nakasaksak ng husto. So, palagay ko kaya hindi tumatakbo tong fan na to. Kaya siya nagkakos ng ganong system error. Dahil hindi nakasaksak ng maayos yung yung connection nung fan. No? Yung para sa power niya. So, ang gagawin natin, saksak natin ang gusto. Ayan, okay na. And, titignan natin kung magra-run yung fan. Power on. And then power on ba siya? Hindi naman natin yung power on. Power on na. Yung wow, ang ingay nung fan. Kamote. Ingay siya. So guys, in the near future, possible na mag-wear na tong laptop, yung yung laptop fan na to, at posible na rin na kailangan na ng replacement. Naingay siya. Madali lang naman mag-replace ng mga ganito, pero siguro sa ngayon sasabihin ko muna dun sa may-ari na kailangan na i-replace yung fan niya dahil yeah, look at that, medyo maingay na siya. Hindi na advisable gamitin yung ganitong kaingay na
fan dahil maano na siya. Palagay ko yung hydraulics niya, yung mismong may langis kasi yan sa loob, yung mga fan na ganito, may langis yan sa loob na pag natuyo, nagkakos na siya ng ganyang kaingay na nagkakos na siya ng mga ganyang noise. So papatayin muna natin to, patayin natin yung laptop, titingnan natin kung ipapakita niya pa rin yung ganung yung same error patingin. Okay, tingnan natin. Ingay niya. So, hindi na natin nilinis yung fan kasi mukhang malinis naman. Hindi mo siya mukhang laspag. At try natin na i-power up. Tingnan natin kung ipapakita niya pa rin yung same error. There. Wala na siyang pinakita na error. Nga lang, parang may nag-stock up sa ilalim. Parang kailangan na talaga ng replacement ng fan. So, yun lang naman guys. Kung kailangan nyo ng mga katulad nito, kailangan nyo ng tulong pagdating sa mga ganitong klase ng problema, you can contact me on my Facebook page or Facebook account. You can also get in touch with me on Instagram, and syempre subscribe na rin kayo sa channel ko, and I'll see you on the next video. Siguro pagka na-replace na natin yung fan. Yun lang guys. Bye.